wala tayo makita. Oh my God. Nakatakot ng drive. Ako mo. Wala sa likod ko ito. Hindi ako pumasok agad. Tinasabitan na ako, guys. Kaya, grabe, oh. Basta, nakakita. OMG, ano ba to? Blizzard, guys, hindi na pag-drive. Ano tayo? Mahina sa pakadilim eh. OMG. Halos makikita sa taas pa. Blizzard, guys. Hirap mag-drive. Grabe. Dilim. Hindi tayo mali. Isa na yan.